And on this episode, we go off-roading at Jungle Base with the all-new 2021 Ford Ranger FX4 Max. Punta kaming Jungle Base ngayon. Ito yung driver namin. Ken, first time mag-offroading. First time pala. Sana makapagsa tayo. Guys, may kasalubong kami kanina, umaakyat dito. Wala niya ko anong kotse. Ano muna na tayo? Oo. 4x4. Kami, ito naka 4-wheel drive. Oo, naka 4 low pa ngayon. Oo. Ginagapang namin. Oo. May umakyat dito, kasalubong namin. Revo. Oo. So ito yung hill descent control niya. Yeah, pakita ko. Okay. Walang tinatapakan na kahit ano, pero yung steady yung descent namin. Ayan, steady descent. Ginagapang lang niya. Let's go. Andito na tayo sa Jungle Base! Dapat di ba dun tayo? Last time, oo. Nagtago na ata yung river. Saan tayo? Ayun o, light brown Oo no. nga, light brown. Sige, sunod lang natin. May radyo ba kayo para ma-monitor ba kayo? Maski sa atin, pagka yung mga shoot natin. Oo. Oo. Ito, behind the scenes. Saksakan po ng init. Tingnan mo, yung mga tao, pupunta dito magkakalat pa. Guys, wag ganon. Mga half day lang kami. Siguro mga before lunch, tapos na kami. Mga 10 o'clock na. Sana before 12. Mga konting shots lang naman kailangan namin. Ito si Kevin. Nagpa-practice ng kanyang sasabihin. At sa sobrang lakas ng makina nito, nakapag off-roading ako nang hindi pala naka-release yung handbrake. Effortless.
Final shots na, and then uwi na kami. Medyo maraming tao ngayon. Parang may off-road club dito na nag-camp. Ayan. So medyo ang daming tao sa shop. Sino sa likod? Sa driver seat na lang. Okay na ako dito. Okay, that's a wrap. So uwi na kami. And special thanks to Jungle Base, The Modern Creatures, and Ford Philippines for making this video possible. If you are not yet subscribed, please do subscribe to this channel, hit that notification bell, and we will see you on the next video. Bye!